Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa inyo, Sir Pipi. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Marlon. Ibabahagi ko lang rin po yung naranasan kong kababalagan. Alam kong marami ang maaaring hindi maniwala sa ihahayag ko. Pero totoong nangyari po ang lahat ng ito. Bali naganap po ito noong 2017. Mahilig po akong mag-alaga ng aso. Hanggang sa ginawa ko na rin po itong negosyo. At hanggang ngayon po ay ito ang pinagkukunan ko ng aming ikinabubuhay. Ang uri po ng aso na sinimulang kong i-breed ay yung Persian Canine. Malaking uri po ito ng aso at medyo nahirapan po ako na magsimula. Pero habang tumatagal ay nasasanay na rin po ako hanggang sa magamay ko na rin po ang lahat. Isang gabi, nakahiga na po kami ng buong pamilya namin at nakaiglip na nga ako nang biglang magkahulan yung mga alaga naming aso. Kung kaya, bigla po akong napabangon. Pero nang nakaupo na ako, ay bigla rin naman silang tumigil sa kanilang mga pagkahol. Pero para makasiguro ay lumabas pa rin ako para tingnan. Uso kasi noon ang nakawan sa amin. Sa subdivision po kami nakatira dito sa Rizal. Pero hindi po sosyal na subdivision ito. At kakaunti pa lang po ang mga nakatira dito ng mga panahong iyon. Paglabas ko ng kwarto ay dumiretso na kagad ako sa pinakagarahe ng bahay namin. Naroon po kasi yung mga alaga kong aso. Pagdating ko po doon ay talagang nagulat ako at agad na napatakbong pabalik dahil kitang-kita ko po talaga ang isang malaking aso na mas malaki pa sa mga alaga ko. At ang nakakagulat po doon, bagaman aso po talaga ang ulo nito, ay may katawan po ito ng isang tao. Sigurado po ako na hindi yun nakasuot ng maskara lang dahil mabalahibo din yung katawang tao nito. At nagtataglay po ito ng mapupulang mga mata. At iyan po yung karanasan ko na hindi ko po talaga makakalimutan. Yan rin po ang dahilan kung bakit naniniwala po ako na totoo pong talaga yung mga aswang. At maraming bagay dito sa mundo na nangyayari na mahirap talagang ipaliwanag. Magandang gabi po, Sir Pipi. Ako po, si Reynalyn. Isa rin sa masugid niyo pong tagapakinig. Nais ko po sanang ibahagi sa inyo yung naging karanasan ko. Nangyari po ito. Ilang taon na rin ang nakakalipas. Isa po akong teacher at nagtuturo noon sa isang sikat at kilala na computer school. Yun nga lang, ay talagang malayo po ang pinapasukan ko. Dulo sa dulo po talaga, ika nga. Taga Fairview po kami, habang pinapasukan kong paaralan ay sa Parañaque pa po. At meron po akong panggabing load noon. Kung kaya, gabing-gabi na po talaga kapag ako ay umuwi.
Sobrang nakakatakot lang po kasi talaga yung naranasan ko. Kung kaya, hindi ko po talaga makalimutan. Isang gabi po iyon na pauwi na ako. Sa ilang buwan kong pagpasok doon ay nasanay na rin ako sa layo ng aking biyahe. Kadalasan kapag ganong mga oras na ay pinapatay po ng driver yung ilaw sa loob ng bus. Yan po ay madalas kong napapansin. Bagay na hindi ko naman na masyado pang pinapansin. Nang binabaybay na po namin noon yung kabaan ng EDSA, pagdaan sa underpass ay laking gulat ko talaga. Nang maaninagang ko yung isang babae, bigla na lamang kong sumulpot sa isang upuan sa harapan ko. Nagtaka ako dahil wala naman ito doon kanina. Talagang kinilabutan ako, lalo na at iilan na lamang kami mga pasahero ng mga oras na iyon. At ang ikinagulat ko pa, may mga pagkakataon ding bigla na lang iyong nawawala. At pagdakay biglang susulpot na naman. Sobrang kaba po talaga ang aking naramdaman noong mga sandaling iyon. Pero wala naman akong masabihan. Dahil nasa bandang likuran po ako at wala rin akong katabi. Kakaunti lang kami noon. Mga 8 lang yata kaming sakay ng bus noong mga oras na iyon at magkakahiwalay pa ng inuupuan. Sa sobrang takot na nararamdaman ko, ay ipinikit ko na lang yung aking mga mata at nanalangin ako. Nang dahan-dahan kong imulat yung aking mga mata, ay nakahinga na ako ng maluwag nang makita kong wala na doon yung babae. Pero halos himatayin ako nang may napansin ako sa katapat kong upuan. Sa gilid ng aking paningin ay nagtaka ako kung bakit parang mayroon na doong nakaupo. Imposible namang may bagong sakay pagkat hindi naman huminto yung bus. At wala rin naman akong naramdamang may dumaan na pasahero para lumipat. At talagang napatili na ako sa tindi ng takot. Nang pagtingin ko ay nakaharap na sa akin yung babaeng nakaputi. Napatayo na talaga ako at napatakbo doon sa may harapan. Nagtinginan yung mga tao sa akin. Sinalubong ako ng konduktor at ako ay tinanong. Pati yung driver ay nagulat at kanya na munang inihinto yung sasakyan. Sinabi ko sa kanilang mayroon akong nakitang white lady. Kaya nakiusap ako na kung maaari ay doon na lang ako maupo sa may harap. Pinakalma nila ako at naniwala naman sila sa akin. Pero mayroon rin na hindi naniwala. Kumusta po kayo, Sir Pipi? Ako nga po pala si Darwin. Laking probinsya din po ako, patulad ng marami niyong tagapakinig. Ang ikukwento ko po sa inyo ay yung nasaksihan ko noong ako ay teenager pa lamang. Noong mga panahong iyon, doon sa probinsya namin, ay lagana po ang balita tungkol sa aswang na nang-aakyat ng bahay. Sabi nila, nagaanyong hayop yung nasabing aswang. At malimit ay umahalo ito sa mga karaniwang hayop. Yun daw ang paraan nito para maikupli niya ang kanyang sarili at upang maisagawa niya ang kanyang masamang plano. Minsan, nang pauwi kami ng mga pinsang ko galing sa bahay ng kamag-anak namin, ay inabutan kami ng gabi sa daan. Bali 3 lahat kami noon, Sir Pipi.
at bawat isa sa amin ay may nakataling itak sa bewang. Nang marating na namin yung aming baryo, mga 1 kilometro na lang ay bahay na namin. Nagkasundo kaming lahat na sa amin matutulog yung 2 kong pinsan. Habang naglalakad ay may narinig kaming baboy. At naririnig din namin yung mga pagkaluskos nito. Hindi namin ito nakikita. Doon ito dumaraan sa gilid at hindi mismo sa may daanan. Nung una ay hindi naman namin iyon binigyan ng masyadong atensyon. Dahil naisip namin baka alaga lang iyon at pagmamay-ari ng tagaroon din sa amin. Kaya nagpatuloy lang kami. Maya-maya ay parang napapansin na namin na sumusunod ito. Habang patuloy siyang lumilika ng tunog. Nung puntong iyon ay parang nagduda na ako at pinutupan na rin ng hindi maganda. Iisa lang ang dala naming flashlight noon at hawak ito ng isa kong pinsan na nasa ulyan at siyang nag-iilaw ng aming dinaraanan. Yung isang kamay ko ay inihawak ko na sa puluhan ng aking itak nung mga oras na iyon. Dahil hindi ko na talaga gusto yung nararamdaman ko. Maya-maya pa ay bigla na lang namatay yung flashlight namin. Kung kaya, napahinto kaming bigla. Hinugot ko na yung itak ko habang sinusubukang ayusin ng 2 kong pinsan yung flashlight. Narinig kong sinabi ng isa kong pinsan na bago pa yung battery noon. Kaya baka nag-lose lang daw. Pero iba na talaga ang aking tunog. Hanggang sabihin na rin ng mga pinsang ko na pinaglalaroan daw yata kami. Pagkat maayos naman yung flashlight. Pero ayaw na talaga noong umilaw. Kaya kahit sila ay inilabas na ang kanilang mga itak, nagtalikuran kami at nakiramdam na mabuti. Nang bigla na lang akong napaatras. Nang makita ko po talaga yung 2 bagay na mapula at naaninagan ko yung isang mukha na halos dumikit na iyon sa akin. Napamura talaga ako sa sobra kong pagkagulat. Mabilis ko iyong tinaga pero hindi ko tinamaan. Napatanong bigla yung 2 kong pinsan. Kaya sinabi ko agad sa kanila na mayroong aswang. At ng mga sandaling iyon ay hindi na namin naririnig yung huni ng baboy. Kaya naisip kong iyon na marahil yung sinasabi nila na nag-aanyong hayop ang mga aswang. At yung narinig naming huni ay kakaiba na. Mahina lamang iyon. Pero rinig na rinig namin sa katahimikan ng gabi. Naalala kong bigla yung sabi ng lolo namin na kapag mayroong aswang at kung sakaling may makasagupa kami, ay huwag kami magpapakita ng kahit kaunting takot para hindi daw kami mapasa ilalim sa tinatawag na udom nito. Di ko po alam kung ano ang kasing kahulugan ng salitang udom sa Tagalog. Pero iyan yung isa sa mahigpit niyang bilin sa amin. Kaya hinamon namin ito na magpakita. Sinabi din namin na hindi kami natatakot sa kanya. Pero bigla na lang may naramdaman kaming malakas na hangin sa aming uluhan. Na napatingala talaga kaming 3. Pero wala naman kaming nakita. Ilang minuto pa kaming nanatili sa ganong posisyon. At aming inaabangan talaga na baka bigla na lang kaming sunggaban. Pero hindi naman nangyari. Pati yung huni nito ay di na namin narinig at tuluyan ang nawala. Makalipas ang halos 1 linggo
may nagdiwang ng kaarawan na isa naming kanayon at naimbitahan kaming dumalo doon. Habang naroon kami, ay may napansin yung isang pinsang ko. Agad niyang sinabi sa akin na nahuhuli niyang titik na titik yung isang lalaki sa amin. At hindi raw niya gusto yung paraan ng pagtitik nito. Nang mapatingin ako sa lalaki, ay pinutupan na ako agad ng hindi maganda. At ewan ko ba kung bakit biglang sumagi sa isip ko yung gabi na sinundan kami ng aswang sa daan. Basta bigla na lang yung pumasok sa isipan ko. Kaya ang ginawa ko ay lumapit ako sa lolo namin na nung mga sandaling iyon ay naroon din at kasalukuyang nakikipag-inuman kasama ng mga kaibigan niya. Tumayo ito at nagpaalam na sandali sa kanyang mga kaharap. Maya-maya ay may dinukot itong botelya mula sa kanyang bulsa at nakita namin na may lamang langis iyon at nagtaka kami kung bakit iyon kumukulo. Sabi niya sa amin, mayroong aswang na naroon sa handaan. Pumunta kami sa likuran ng bahay kung saan kami lang ang naroon. Lumayo lang kami ng bagya mula doon. Sabi ni Lolo, madali umanong malaman kung sino ang aswang. At kanyang binuksan yung botelya. Nakita naming biglang umawas yung langis mula sa lalagyan nito. At sinindihan ni Lolo yung langis na umaapaw. Inutusan niya kami na tingnan kung ano ang ginagawa ng lalaki na sinasabi namin sa kanya. Sumunod naman kami at laking gulat namin nang makita namin itong hindi mapakali na tila pa init na init at wala rin itong tigil sa kakakamo sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Paglapit sa amin ni Lolo ay sinabi niyang aswang nga yung lalaki at iyon ang dahilan kung bakit kumukulo yung kanyang langis. Di nagtagal ay bigla na lang nawala yung lalaki. Nalaman namin na malayong kamag-anak pala iyon ng aming kanayon. Nagpaalam na raw ito pagkat marami pang gagawin sa kanila. Duda ko ay siya rin yung aswang na sumabay sa amin sa daan. Kung kaya, ganun na lamang ito kung makatitig sa amin. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.